Magandang bago po, mabubutay His Excellency, Kim Jashin, Ambassador of the Republic of Korea to the Philippines, Secretary Cesar Purisima, Secretary Babe Singson, Governor Willie C. Alvarado, Vice Governor Daniel Fernando, Congressman John John Mendoza, Congressman uh, Gabino Pancho, Mayor Alfredo Germar, Mayor Leonardo de Leon, Mayor Ronaldo Flores, Undersecretary Naidi Monsado, MWSS Administrator Jerry Esquivel, Mr. Ramon Ang, Ms. Maria Gladys Cruz Santarita, Mr. Choi Ge Woon, Mr. Han Gyeong Jun, Mr. Liman Yong, Mr. Chun Gyeong Soo, other local government officials present, fellow works of government, honored guests, mga minamahal ko po, kababayan, magandang mag po muli sa inyo Salamat po, inimbitan niyo ako dito. Para na rin ako nabakasun sa ganda ng lugar pong ating tinatanaw itong araw na to. Press presko pa. Baka pwede niyo akong bigyan ng 10 minutong dagdag habang uh, nandito na rin tayo. Kasi napansin ko nga, uh, mahigit limang taon na po tayo sa Damatwid. At uh, si kasama ni Johnny Marcos, Marcos na matagal ko nang kasama. Para na mamayot yata, Johnny. Sa limang taong kapot, sa kabila nito, wala pa rin patid ang pagre-reforma natin sa buong bansa. Hindi naman po maikakaila. Sadyang maluba ang gobyernong dinatan natin. Panaitaga sa sistema, maraming ahensya aksayado sa pondo at piniling magkanya-kanya. Tuloy po ang serbisyong dapat, tuloy anda ang daang serbisyong dapat dumadaloy na ng malaya sa bayanan na iipit at ilan lamang ang nakikinabang. Mga problema ang dapat sana'y matagal nang naresolba tayo na nga ang nagsusumikap na latagan ng mga solusyon. Nung pinapakinggan po ni Governor William, para sa nakita ko sa kanya mga mata, yung aming pumbal bulk water supply na matagal na pong pinangako sa amin, mukhang nalalapit na magkatotoo. Sabi po sa akin ni Babe Simpson, malapit na po magkatuto yan, ah. Manuili. Eh. <laughs> <clears throat> ang butihing governor natin ay napakasipag at maayos po kausap. Siya po'y nakangiti pag dinudulog mga problema, kaya mag-aampong kausapin at hindi ho puro, puro galit, tampo at sama na loob ang hinaharap sa atin. Kaya salamat, Gob. Napapadali ang trabaho natin pareho. Masalimut po ang dinatnan nating sitwasyon sa sektor ng tubig. Pagpasok natin sa pwesto, di ba baba at natuklasan nating tatlong po. Litiko po, tatlong po ang bilang ng ang nagahati-hati sa pangangasiwa sa sektor na ito. Ang malalakap pa po nito, watak-watak ang mga institusyon, bara-bara mga plano, butas-butas, butas-butas ang datos at talagang talamak ang pamumulitika. Kung kukupera po natin sa isang banda, kanya-kanyang tugtog ang mga membrong may iba't ibang instrumento. Kaya lumalabas na tunog, sabog-sabog at sintunado. Imbis na musika, ingay ang nagiging produkto. Ang resulta, palyado ang serbisyo at kulang pa rin ang supply ng malinis sa tubig sa bansa. Kaya naman po, pagkaupo pa lang natin sa pwesto, agad, excuse me, agad natin itinalaga sa si Secretary Babe Singson. Hindi lang po siya nagsisilbing water sar, minabuti niya na rin maging symphony master ng water sector. Sa pangunguna ni Secretary Babes, nagbuo tayo ng isang interagency committee on the water sector na siya namang nagsaka, nagsasakatuparan ng tinatawag nating integrated water resources management policy. Ang ibig sabihin lang po ng polisiyang ito, tinitingnan natin ang kabuuan ng mga pangangailangan sa tubig nang sa gayon ay magamit ito ng wasto. Gayun din, dahil natipo na ang iba't ibang ahensya na iwasan ang papatak-patak o patsipatsing inisiyatiba, sa halip na ipapatubad na ang nakakaisang, ulitin ko po, nakakaisang layunin para sa sektor. pag po natin itong Angat Dam and Dike. 1960s pa ito na itayo. Halos kaedad ko na nga po. Mula noon, ni isang beses, hindi ito nakatikim na malawakang rehabilitasyon nakaligtaan ho yata ng anum na anumang struktura, hindi aayos ng kusa o titibay na mag-isa. Ang natuklasan pa, malapit ang daik sa isang bahagi ng West Valley Fault. Ibig sabihin, nakahilera ito sa mga lugar na sa Diyan Peligroso, lalo na sa panahong tamaan o baka tamaan to ng lindol na sana po iwag na mamangyari. Dahil walang angkop na surveillance system at questionable stability stabilidad ng struktura sa pong conditionally poor ang angat dam and dike. Bakit po mahalagang tugunan ito? Simple lang po. Buhay at kabuhayan ng ating mga boss na nakataya sa anumang pinsala o pagkawasak ng dam. Ayon po kasi sa pag-aaral, kapag rumagasa ang tubig ng dam sa mga komunidad ng Bulacan at Pampanga, nasa tatlong milyong Pilipino ang apektado. Liti ko po, tatlong milyong Pilipino na maaaring maperwiso ang kabuhayan o di kaya masaktan o masawi. Hindi po nating hayaang mangyari ito. Malinaw sa atin ang halaga ng angkat damenday. Tinatayang 97% po ng MWSS service areas, kabilang na Metro Manila at lang bahagi ng Rizal, Bulacan at Cavite, ang sinusuplay nito ng tubig. Nasa 15 milyong Pilipino ang sakop nito. Sa irigasyon halos 27,000 hektare ng palayan ang pinapatubigan nito sa Bulacan at Pampanga sa kuryente. Dalawang daan, megawatts naman ang nalilikha nito para sa Kalakang Luzon. Maganda pa, sa natin ang pagbaha dahil sa ng dam na kontrolin ang naiipon nitong tubig. Kung ibubud po, tubig, kuryente, kabuhayan at kaligtasan sa saklaw na serbisyo at benepisyo ng angkat dam ang endike sa milyong-milyong Pilipino. Talaga naman pong sulit na sulit ang bawat pisong ilalaan natin sa proyekto ito todo rehabilitation nga po ang gagawin natin dito. Gamit ang pondong 1.08. No? Ay, sorry. 1.08 billion pesos layunin natin siguruhin ang stabilidad ng dam at dike upang sa anumang lindol kahit pa umabot na hanggang 7.2 magnitude o sinlakas na nakaraang lindol sa bola ay kakayanin pa rin ng struktura nito. ito. Kakibat ito, magkakabit tayo ng flood forecasting and warning system na nakakalagang dalawang daan ano isang milyong piso at magsasagwa ng flood control protection works na dalawang daan siyam na dalawang milyon piso naman po ang halaga. Naging posible naman po ang araw na ito dahil sa pakikisa at pagkakapit kamay ng iba't ibang organisasyon at ahensya. Nagpapasalamat po tayo sa DPWH sa pamumuno ni Secretary Babe Simpson sa MWSS at kay Administrator Jerry Esquivel sa probinsya ng Bulacan, sa pribadong sektor, sa Water at sa San Miguel Corporation at sa iba pang mga kasamahan nating nakikisagwan tungo sa katuparan ng proyekto ito. Muli, maraming salamat po sa inyo lahat. Talagang napakahalagang pamanan ng inisiyatibang ito sa marami nating kababayan. Hindi lang ngayon, kundi maging sa susunod pang generasyon. Bahagi nga lang po ang rehabilitasyon ito ng Angat Dam and Dike sa malawakan nating strategiya para paunla rin ang sektor ng tubig. Kabilang din po rito ang Angat Water Utilization and Aqueduct Improvement Project Phase 2 na nakompleto na natin noong pang 2012 at sa buwan ahead of schedule. Ongoing naman ang bidding ng iba pa nating proyekto tulad ng Kaliwa Dam sa Rizal, yung bulakan Bulk Water Supply Project ni Manuili at ang Angat Water Transmission Improvement Project. Tunay nga po makasaysayan ang mga nakakamitan nating tagumpay sa Dang Matwid. At malinaw po, hindi tayo kailanman umasa sa pagtingala sa kalangitan para lang maambunan ng grasa. Ano man proyekto o programa pinag-iisipan, tinutukoy natin ang pinakaugat ng bawat problema para malatagan ng angkop na solusyon. Imbis na bara-bara at patsamba-tsamba lahat ng ating hakbang, pulido at kalkulado. Para sino man ang sumuri nito sa darating na panahon, aprob din sa bawat aspeto. Lahat dumadaan sa mahabang proseso, sumusunod sa mga batas at mga alituntunin para masigurong di hamak ding mas mahaba ang pakinabang nito sa sambay ng Pilipino. Mga boss, ang panata ko magpamana ng Pilipinas na mas maganda ang kalagayan kaysa sa ating tinatnan. Bawat sandali po ng paglilingkod sa gobyerno, sinisikap nating makamit ito. Buong loob ko rin pong sasabihin sa inyo, bawat pagkakataon sa serbisyo, tumututuwa ko sa inyo. Wala na nga pong isang taon, harap muli sa sangandangan ng bawat Pilipino. At ito na nga, ito na lang po ang panawagan ko. Piliin ninyo ang pinunong tututuwa rin sa inyo. Hindi sino mang magbibitiw ng mga pahayag at pangakong walang laman. Hindi sino mang may ni kaunting duda tayong magsasamantala o manlalamang hindi sino mang may ambisyong marating pansarili imbis na para sa bumbayan. Kundi piliin natin ang individual na panatag tayong ipagpapatuloy ang tuwidadaan. Tanging kayo lamang po ang sambayan ng Pilipino ang pipili sa landas na tatahakin ng bansa sa mga darating na taon. Simula pangalam po ito sa mahabang paglalakbay natin. Tiwala naman ako sa mga darating na panon muling aagos ang malasakit at ang ng sambayanan muling isasagwan ng ating mga boss ang bansa sa tamang direksyon. Sa nagkakaisang kumpas ng Pilipino, magtutuloy ang pagsulong ng Pilipinas tungo sa inaasam nating malawakang pagbabago. Magandang araw po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you, Mr. President, for your message.